So what up guys, nandito na naman tayo sa ating bagong video content. Kakap tayo dahil tayo kalbo na. So ito, pakita ko sa inyo. Naglalighten tayo ng crank, hindi joke lang. Nagbabap tayo. Ayan. Ito si Boss Jobet on mechanic. Malapit to mga boss, dayuhin nyo to dito. Pakita ko sa inyo, nabili ko siya sa Lazada ng magkano ba to? Parang mga 700 pesos lang siya. Pwede na naman, pang bopping lang. Hindi naman siya yung pang heavy duty. May siyang mga kit niya, mga bala. Ito. Good na good siya pang bop. Tsaka sa mga singit-singit ng makina nating madudumi. So ayan o, kanya ba yan? Ang metal polish. Ito yung metal polish galing pa sa World War II. Sobrang dumi. Kasing na kayo pagbalik niyo. So ayan guys, kita nyo naman pag dinadaanan. Napaka-handy niya lang gamitin. So marami kayong pwedeng paggamitan sa motor, sangipin ng kapitbahay nyo, pumbutas ng tenga. So ito yung bago nating project. Yan. Utay-utay natin. Nakabili na ako ng mga pambaba niya kaso hindi pa natin na isasalpak. Wala pa tayong time. Yan na. Gawin natin siyang street bike. So ayun guys, pinakita ko lang sa inyo para may bago tayong video, pang update lang. Promote ko lang din yung shop natin, YonatWorkz, motor parts and accessories dito lang sa Calamba City. So malapit siya sa City Hall ng Calamba. Pwede din tayo ng shipping, mga online transaction. Tapos sa mga asalanta ng Taal, mga alikabok. So ingat kayo lagi dyan. Sitio.